Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan ng Dagupan ang patuloy na pagtutok nito sa larangan ng edukasyon bilang isa rin sa priority areas sa lungsod. Kasunod na rin ito ng matagumpay na pagdaraos sa lungsod ng ginanap na Regional Schools Press Conference at Regional Festival of Talents 2025 kung saan nabigyang diin ang kahalagahan ng mga inilulunsad na education programs upang patuloy na malinang ang mga estudyante sa iba't ibang larangan. Matatandaan na naglaan ng syudad ng nasa 2 milyong piso para sa umiiral na scholarship program at inaasahang magpapatuloy ang naturang programa na bebenepisyo sa 5,000 mga kabataang Dagupenyos. Samantala, nasa 20,500 pesos naman kada SEM ang natatanggap ng mga kwalipikadong scholars na ilalaan para sa pangmatrikula sa pinapasukang institusyon. IFM News. IFM News. IFM.